Hello guys, ayan, unboxing tayo guys. Ano kaya tong laman nito sa loob? Surprise, surprise, surprise. Let's see guys kung ano to. Hula, ano kaya to? Sa akin daw ito. So, tingnan natin guys, ano kaya to naman, pa surprise, surprise. Let's see. Well, excited ang inday. Okay, we'll see guys. Ano kaya ito guys? Tingnan natin kung ano. Buksan natin. Buksan. We'll see. Papel. What? Huh? Ano man lang ito guys? Lagayan. Ganito. Ano kaya ito? Lagayan. Hindi ko alam ano to. So, ganito lang. Nilagayan ng hindi ko alam kung ano to. We'll see. Tapos ito, ano man ito? Charger. Pero kabel. Und what is this? Für die Seife, damit nicht immer im Badezimmer am Boden liegt. Okay. Das ist auch Kabel für Computer. Okay, kabel daw sa computer. We will see this one. Das gehört ins Badezimmer. Yeah. Ich mach das. Unboxing ang Inday. Ano ba itong pinag-order niya? Hindi ko alam guys to kung ano to dito. Buksan ko daw. Kasi akin daw. Ha? What? Ano to? Uy! I see what inside, guys. Hala. Das ist nur kleine. Uy. I open it. Ja. Alright. I see what I see, guys. Ich hab gewusst, was fehlt. Folie. Uy. Hala. Let's see, guys. Ayan. Ang Inday. Ano ba yan? It's an iPad mini. Oh, God. Ba't ka bumili nito, papi? Hala. Mini mo. Oh, das du kannst filmen. Das, aber ich brauche das alles noch, siehst du, das muss ich scannen. Das ist Igel. Kasi guys, yung ano ko, iPad na ano, malaki. Nagre-reklamo ako guys. Kasi ito malaki. Nabibigatan ako. Ayan. Ito, malaki kasi siya. Masyadong, yung pinaka-biggest. Ngayon, ayaw ko nito masyadong kasi nabibigatan ako. Kaya ito, binila naman niya ako ng maliit. Maliit. Ayan, mayroon ng baby. Baby. Wow! Ayan, oh.
Ano siya guys? Mini iPad. Mini iPad guys. Ho. Ayan. Ayan. Next to the iconic, that's my leg. It's dunkel. Bagong bago. Oops. Ayan guys, ito na, mali Check. See? Mini. Ito lang yun, yung unboxing natin, yung mini iPad. Ayan na, paano ba to? Yan, ganyan lang. Kasi malaki masyado yung isa guys eh. Oh, mayroon ng baby, mayroon ng mommy na iPad. Kasi yung isa guys, dito, mabigat kasi siya. Ilang kilo din to pag binibit-bit. Ayan, mayroon na akong dalawa. Isang malaki, isang maliit. Kasi ito, ayan. Okay, thank you for watching guys. Yung ano niya, ganito yung kulay. So, ito na guys. Ayan na guys. Ganyan lang guys. So, ganyan lang siya. Okay. So, maliit na guys. Okay na siya guys. Magaan lang. Parang cellphone lang. Is give out the puppy meat ano.